what's up guys? Magandang umaga, Bicolandia. For today's video ay magde-deliver tayo guys ng riding jersey na Yamaha V46 VR46 guys sa Naga City. Ayan, touchdown mga followers natin dito sa Minalabak, Camarines Sur. Ayan, 7:30 ang usapan at alas 7 na. Let's go. Malaking ano. So what's up guys, sa mga gustong mag-order ng ating riding jersey ay ano lang sa aking marketplace guys, official page ko sa Jeff Esterado Vlogs. Yan, nandyan ang natin riding jersey natin. Yan, pili lang kayo kung anong gusto nyong design para makapag-order kayo guys. Yan, nalagay ko lang dyan guys sa ating monitor ang ating official page Jeff Esterado Vlog. Diyan kayo mag-order guys. Yan, shoutout sa mga nagmumotor. Medyo bilisan na natin kasi magsi 7:30 na eh. So what's up guys, dito tayo sa Milaor. At ang ano natin, ang meet up natin doon sa ating client ay 7:30 at magsi 7:30 na. Yan, sa mga gustong mag-order, punta lang kayo sa aking official profile page Jeff Esterado Vlog sa mga gustong mag-order na ating mga iba't ibang design ng jersey. Yan, malapit na tayo sa Naga. Napakagandang umaga. Ride safe sa lahat, mga bumabiyahe. Lalo sa mga nagmumotor, ingat-ingat tayong lahat guys, kasi uso na naman ang ano dito sa Naga City. Napakalaki ng karatula. Touchdown Naga na tayo guys. So what's up guys, yan, pauwi na tayo sa bahay at na-deliver na natin yung ating riding jersey na Yamaha V46 kagaya ng suot natin guys sa ating client dito sa Naga. Yan, shoutout kay sir, maraming salamat, napakabait, legit talaga sa marketplace guys. Kaya sa mga gustong mag-order, order lang kayo guys sa marketplace, sa aking official Facebook account Jeff Esterado Vlog. Nandun yung mga natin, mga jersey long sleeve. Yan, punta lang kayo sa marketplace at mag-order na kayo. Ako mismo magde-deliver sa inyo guys. Yan, sana maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating mga content. Thank you sa mga nanonood. Maraming salamat. Lalabas na tayo ng Naga kasi may gagawin pa tayo sa bahay eh. Yan, dito tayo sa may Mabulo.
Naga City. Yan, shoutout sa E-Boy Trading kay boss. Shoutout sa boss. Mabulo Bridge. Yan, dami na nagmumotor oh. Papasok ng Naga. So what's up guys, ayan, pauwi na tayo sa bahay guys. At maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel JDE TV Motovlog at sa ating Facebook page Team Coragon. Maraming salamat. Road to 30k followers na tayo guys. Salamat sa suporta guys. Dito sa Bicol, maraming salamat sa mga solid. Dito sa Camarines Sur, maraming salamat sa inyong lahat guys, suporta. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for the day. Mag-ingat, ride safe, stay safe, peace out. Woo!